The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Sa ating unang problemang bibigyang aksyon, trigger warning po sa ating mga manunood ngayong hapon, isang Pinoy sa Thailand patay matapos tumalon mula sa ika-23 palapag kasama ang kanyang kinakasamang Chinese national. Pinaniniwalaan ng kanilang mga pamilya ay labis ang naging depresyon ng magpartner. Ang panawagan ng kapatid ng namayapang OFW, panoorin po natin ito. Araw sa lahat, ako si Mr. Rowell. Ako ang kapatid ng OFW na nag-suicide last August 26 sa Bangkok, Thailand. Siya po ay na-cremate na po noong linggo. Ngunit po nangangailangan po kami, ang aming pamilya, ng inyong tulong dahil malaking halaga po ang kailangan upang ang kanyang mga labi at ang kanyang mga personal na mga gamit ay maiuwi dito sa Bicol International Airport, Caraga, Albay. Kami po ay humihingi ng tulong, dasal sa lahat po. Maraming salamat. Yan ang panawagan ng kapatid ng OFW na si Ruel na sa ngayon ay kasama natin ngayon dito sa ating studio. Magandang hapon sa iyo, Ruel. Magandang hapon po sa lahat. Kami ay nakikiramay sa pagkawala ng iyong kapatid. Maraming salamat po. Matanong ko lang, Ruel, kailan po ba nangyari itong pagkamatay nitong iyong kapatid doon sa Thailand? Kahit yung pamilya po namin ay bukod na nabigla noong balita. Nalaman po namin noong August 26 po, bali hating gabi, na balitaan po namin. Pero nangyari daw po ang pangyayaring iyon ay noong ika-alas 5 or 5 p.m. po doon sa Thailand. Mhm. So, medyo meron ng ilang oras bago sa inyo nakarating yung balita. So, sino yung nagpaabot sa inyo ng impormasyon? Marami po ang nag-message sa amin sa Facebook account ko po sa mga personal namin na numero, mobile number, pero po hindi po namin napansin kasi nga po ngayon, nung oras na po na yun ay natutulog na po kami. Binisita po ako ng tita ko, kumatok ng alas 10 p.m. Tapos doon po, hindi pa po ako naniwala sa kanya. Tinignan ko po yung mga messages. Doon na po ako nangamba kasi po sa sobrang daming nag-message po sa amin mula po sa Thailand. Sobrang dami yung nagpaabot sa inyo ng mensahe mula sa Thailand mismo. Bakit? Kayo ba ay meron ding mga kaibigan doon sa Thailand? Meron po at yung kapatid ko po ay nagtatrabaho po sa kilalang eskwelahan sa Thailand. At marami din po kaming Filipino community doon. Okay. Kaya po mga katrabaho, mga estudyante niya po ay silang lahat ay nag-message po sa amin. So ang trabaho nitong kapatid mo doon sa Thailand ay isang teacher, English teacher po. English teacher. So dito sa Pilipinas, meron ba siyang asawa, pamilya, merong mga anak? Meron po siyang isang anak na nasa Manila po. Nasa Maynila. Opo. So, Pero hindi sila kasal ng kanyang kinakasama noon.
So dito sa Pilipinas, meron na siyang dating kinakasama at doon sa Thailand, meron naman siyang kinakasamang bago. So ito ay isang Chinese national. Chinese national. So, meron ka bang idea kung bakit nagawa itong ng kapatid mo? Kasi magkasabay nung kanyang partner na Chinese national na tumalon sa 23rd floor. Tama po. Oo. So, meron ka bang alam ano ba yung pinagdadaanan nitong kapatid mo? Hanggang ngayon po, hindi po kami maniwala sa mga nangyari dahil po meron siyang anak. Pero po, meron siyang mga signals or senyales na siya ay may depression po. Na nagsasabi po siya sa mga kamag-anak namin, sa mga kapitbahay namin at sa mga kakilala niya dito na gusto niya nang umuwi. Kaso lang nga po dahil sa hirap ng buhay at pamasahe at obligasyon niya, kaya hindi niya lubusang buong puso niyang umuwi dito. So, gusto niyang umuwi ng Pilipinas? Gusto niya po. Pero, di ba meron siyang kinakasama doon na isang Chinese national? Eto bang kinakasama niya? Ano yung pagkakaalam niyo with regard sa kanilang relasyon? Hindi ko po pinamamasukan po yung nila, relasyon nila. Kasi pag sinabi mong meron kang kinakasama, ibig sabihin, masaya ka. Totoo Dahil po. meron kang kasama doon sa lugar na yun. Though ikaw ay isa kang baguhan sa lugar or hindi ka talaga permanenteng taga doon. Pero dahil meron kang kinakasama, kahit papano, masaya, nalilibang yung pang-araw-araw. Totoo po, tama po. Pero, Hindi po tulad sa akin na ako po ay galing Thailand din po. so isa ka ding dating OFW sa po. Thailand? 8 taon po ako doon, dire-diretsyong nagtrabaho. Kakauwi ko lang po nung June 1. Siguro marahil alam ng kapatid ko na kahit humingi kami ng tulong sa embahada ng Pilipinas doon sa Bangkok, Thailand ay wala silang ginawa. Kaya doon na lang siguro na bumaba yung kumpiyansa niya na may tutulong sa kanya. Anong klaseng tulong yung hiningi nyo sa embahada? Dahil po ako ay isang distressed OFW din, humingi po ako sa kanilang tulong. Ako mismo pumunta doon. I have a sworn statement with them na ang sinasabi po kasi nila pag pumupunta kami doon, maghintay ng 1 buwan para tulungan pa. Ganun daw So ang isa kang proseso. distress OFW Opo. na nawalan ng trabaho doon sa Opo. Thailand kaya ka bumalik ng Pilipinas. Totoo po. How about itong kapatid mo? May trabaho po. So still nagtuturo siya doon sa Opo. Thailand. So iba yung sitwasyon Iba po. yung dalawa. Totoo. So nakauwi ka dito ng Pilipinas. Pero sarili ko pong efforts. Wala pong tulong mula sa embahada. Ganon na lang yung experience po Opo. ninyo yun. Ngayon, meron bang pumasok sa isip mo na kung sana naandun ka pa? Actually po, 2 beses ako sana magkukommit ng suicide. So ikaw din? Opo, 2 beses na yun, alam yun ng embahada. 2 beses na yun, nandoon yung kapatid ko para isagipin ako. Kaya yun na lang po ang sakit ng loob ko po, na siguro, nung siya ang gagawa nun, wala ako sa tabi niya. Kaya po. So parang ang pinupoint out mo is kung sana merong nakatuwang sa inyo, nakatulong, possibly hindi ito Totoo nagawa po. ng kapatid mo. Totoo po. Kasi ikaw mismo binabanggit mo Opo. na ikaw ay nakaranas ka din ng Totoo po. depresyon. Opo. Paano mo ito nalabanan? Nung una po, tumawag ako sa kapatid ko. Sinagip niya po ako, pumunta siya doon. Nakaready na nga po yung tali noon eh. Pangalawang beses po, humingi na ako ng tulong sa embahada. Pinauwi lang nila ako. Sabi, maghintay ng 1 buwan. Sabi ko nga sa kanila, biniro ko na kasi that time sobra na po yung stress ko. Sabi ko sa kanila, siguro hindi na ticket yung kailangan yung i-process para sa akin, kabaong na po ata. Wala lang silang ginawa. Wala lang. Ganun kalalim yung nararamdaman mong pagka-depress. Totoo po. Dahil sa umaasa ka na itong mga kababayan natin ay yun yung unang dapat na Totoo tutulong sa inyo. Pero balik tayo sa sitwasyon ng kapatid mo, kasi nababanggit mo at nakita namin na tumalon sila magkasabay. Opo. So, eto bang Chinese national na kinakasama ng kapatid mo, bakit magkasabay sila? Sobrang bait niya po. Sobrang mahal nila ang isa't isa. Sila pong dalawa ang humatid sa akin sa airport at bumuo po ng pamasahe ko para makauwi ako. Nakita ko po yung pagmamahalan nila sa isa't isa. Siguro po, dahil mga bata pa po sila eh. Yung Chinese national, 30 years old. Yung kapatid ko, 25 years old. Mahina po talaga yung EQ ata nila. So, mas matanda ka dito sa kapatid mo? Opo, ako po yung panganay. Sunod po siya sa akin. Oo. So, ito bang kinakasama niya na Chinese national ay nakilala niya rin sa Thailand? Opo.
Kasi nagtatrabaho po sila sa iisang eskwelahan. So pareha sila teacher. Opo. Ayun. So, eto bang partner nakakausap mo din? Opo, mahal na mahal kami. Yung mga magulang ko, mahal na mahal niya din. Tawag niya sa akin brother, tawag niya sa nanay ko mother. At napaka-generous pong tao. Mahal na mahal kami. Mahal na mahal ang kapatid So ko. parang ang sinasabi mo sa amin, sa sobrang pagmamahal nila sa isa't isa, kahit sa kamatayan, magkasabay Ganun na po. sila. Ganun na po. Pero hindi ko po yun. Hindi dapat gawin yun Oo. ng sino man. So wala kayong iniisip na ibang baka kasi syempre magkasabay silang tumalon, magkasabay silang nag-suicide, nag-commit ng ganitong alam natin na mali, pero naandun na yon. So wala kayong iniisip na ibang mga rason. Sa ngayon po, dahil po sa mga pangyayari at emosyonal na dinadala namin, hindi na po namin maisip na may iba pang motibo ang dalawa. Kasi yun po ang kanilang sitwasyon nung umalis ako at nakita ko po mismo Okay. personal. So ikaw mismo, kilala mo Opo. yung etong kung paano sila nagmamahalan sa isa't isa. Opo. Okay. So ngayon ba, yung labi ng kapatid mo nasa Thailand ba? Nandun pa, pati yung mga personal na gamit niya na sana po mayakap ng nanay ko. Yun na lang po ang How tanging about hiling namin. itong labi ng Chinese national? Nandoon na rin po yung nanay, tatay niya, kapatid niya at yung uncle niya na inaasikaso na rin po ang mga documents para makauwi na po. So, eto na lang yung pinoproblema mo Opo. patungkol naman sa kapatid mo. Opo. Oh. Sino ba yung nakakausap mo sa pagpaproseso ng mga dokumento para makauwi ng Pilipinas itong labi ng kapatid mo? Marami na po kaming nilapitang ahensya. Lumapit na po kami sa OWA, sa Department of Migrant Workers, at sa Philippine Embassy in Bangkok, Thailand. Pero po, wala pong malinaw na step-by-step procedure kung ano po yung ginagawa po nila. Sabi nila, more on emails lang po sila. At kahit nga po sa cremation, transfer of the body, personal po na makakilala ko po ang tumulong doon. Na kahit po yung incident report, pakikipag-ugnayan sa mga pulis, wala man lang tumawag sa amin mula sa embahada. Kaya So, po, hanggang sa oras na ito, wala kayong natatanggap Wala na po. mensahe or Wala update mula sa mga wala po. tanggapan na nababanggit Wala po. mo? Wala po. Okay. Kaya, nagdesisyon ka na ilapit ito Opo. dito sa aming programa? Opo. Karamihan sa mga kakilala. Kasi po, 8 taon po akong nawala sa Bicol, sa Pilipinas. So yun po, sabi ng mga kakilala ko, ng mga dito na ninirahan sa Legazpi at sa Daraga na itong programa nyo daw po ang pinakamakakatulong sa amin. Ayun. Kaya ikaw ay nakarating dito at umaasa ka. Opo, ma'am. Umaasa ka na kami ay makakatulong sa iyo. Opo. Eto Ruel, para kayo ay ora mismong matulungan. Nasa kabilang linya na ng telepono si Undersecretary Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs. Magandang hapon po, Yusek. Magandang hapon. Apo, Yusek, magandang hapon po sa inyo sa muli. Naipabigay, alam na po ba itong sa inyong opisina, ito pong patungkol sa ating kababayang OFW na ngayon po ay nasa Thailand at ito pong pamilya ay umihingi po ng tulong na maiuwi po itong labi ng kanyang kapatid dito po sa Pilipinas. Opo, napaabot mo sa amin ang una sa lahat dahil kung paabot sa pamilya yung aming pakikiramay sa pagkamatay ni Wilfredo C. Mandani Jr. No? Napaabot na sa amin at kaya gumagalaw na yung ating embahada sa Bangkok, no, para mauwi na agad. Ako mismo hawak ko ngayon, habang kausap ko kayo, hawak ko ngayon ng papel na nagbibigay ng otorisasyon para sa kanila gumastos para mauwi na yung kanyang labi pati yung kanyang mga gamit Ayun. sa Pilipinas. So ibig sabihin po niyan, Yusek, eto pong pamilya ay maaari na po nilang asahan mula po sa opisina po mismo ninyo na ito po ay gumagalaw na at maaari pong sa ilang araw na lang po ay makauwi na po yung labi ng kanilang kapatid dito po sa Pilipinas. Opo. Mauwi na yan sa lalong madaling panahon, no? Pero ang nakalagay dito, Legazpi City, saan ba talaga sa Daraga, Albay? Saan ba dapat? Bicol International pagdalhin Airport sa po, Daraga Albay. Legazpi City, nandun yung airport eh. Masusunduan na nila kung Opo. sa Legazpi City. Apo, binabanggit po, Yusek, nito pong kapatid na
Bicol International Airport, Legazpi City. Okay, doon na pupunta at bibigay namin. Meron na isa sa amin na kausap sila para ibigay yung flight details pag mauwi na. Opo. So, yun po, Yusek, ito pong ito pong namayapan nating OFW sa Thailand, malaki po yung pasasalamat niya. Matanong lang namin, Yusek, kasi ito pong labi nito pong ating OFW ay na-cremate na. Cremated na po, Yusek. Opo, na-cremate na po. Binabasa ko yung report ng ating embahada. Cremated na po. Opo. So pag ganito po ba, Yusek, na cremated na, ay mas madali na po ba yung magiging proseso? Mas madali dahil hindi na binubuksan pa yung, wala ng autopsy, hindi na binubuksan yung bangkay. Kasi bago i-ship yan, i-identify pa ng embassy na ang laman ng box or what is yung human remains. Ito lahat nasa isang container. Isang urn. So, mas mabilis. Saka, yung mga ibang aeroplano, ayaw palagi mag-uwi ng bangkay pero nasa box. Pero ito, mas madali po. Pero mauwi na nga ito. Niyaramdam namin yung nangyari. Opo. Yusek, para mas malinaw po, kasi nababanggit nyo na mas magiging madali po yung pag-uwi ng labi dahil cremated na. So, kailan po natin maaring asahan or schedule ng pag-uwi po nito dito sa Pilipinas? May solusyon yun kasi ayon sa tingin mo, binabasa ko to, ang report nila, wala nang kailangan investigation sa Thailand. So, tingin ko itong linggo nandito na yan. Apo, ngayong linggo po, aasahan po natin na uuwi na po itong labi. Itong linggo, week hindi Apo, linggo, apo, araw ngayong to linggo linggo. po. Hindi Ibig araw sabihin, to linggo, this linggo, whole linggo. week po, within the week. Opo. Apo. Itong linggong week. Okay. Yusek, ganito na lang po, Hindi po, at sama na po, hindi po itong linggo. Sorry po, merong schedule September 10. Hindi pala itong linggo. Next week, September 10. Okay, at least po malinaw na meron pong eksaktong araw, which is September 10, yung pag-uwi po ng ating kababayan. Yan ang schedule. Pero confirm pa namin pag talagang palipad na. Okay, so Tuesday po, September 10. Yusek, ito pong sitwasyon ng ating kababayan na namatay po sa ibang bansa. Matanong ko lang po, Yusek, kasi ito ay binabanggit depresyon yung naging rason. Maitanong ko Yes, lang din, opo, Yusek, bihira rin po ba Opo. yung ganitong uri ng sitwasyon na nailalapit po sa inyong opisina na may kinalaman po sa ganitong uri ng problema? Alam nyo, maraming namamatay kasi milyon-milyon ng Pilipino sa ibang bansa. At ilang round na namamatay. Kasi ganoon naman talaga. Kasi kung ilang milyon, kahit na by natural causes, dadami yan. Pero bihirang-bihira kami mag-uwi ng suicide. Meron maybe 1, 2 years, no? Hindi pangkaraniwan ng suicide kasi sa abroad, yung ating mga kababayan naman tulad sa Pilipinas, magaling yung kailang networking. Meron tayong, ano natin sabihin yun, yung parang meron kang hindi tulad kunyari sa ibang bansa, lalo sa mga western countries, mag-isa ka eh. Tapos wala kang kung hindi pamilya, wala kang community na walang masyadong nakakausap. So, ang nangyari dito po, pag-ibig, no? Pag-ibig yung nangyari, no? So, ganun po. So, inapayo naman ng ating mga tanggapan, kung may issue sila, may problem na kailangan na makausap yung meron namang mga hotline numbers yung ating mga tanggapan, yung mga embassy. At saka mga NGOs, marami mga Filipino community groups na pwede rin, parang tawag dyan, support group para tumulong sa kanila. Opo. So very important po, Yusek, na meron po yung ating mga kababayan na tanggapan or outlet man lang na para maipaabot po yung kanilang hinaing, kanilang problema, para naman po ay mabigyan po sila ng mas maliwanag po na explanation or ano pa man po na paliwanag para po ay alam nyo na, pag depression kasi, Yusek, talagang mabigat po yan na pinagdadaanan ng isa pong tao. Oo nga, napakalungkot po. Ano po to, yung
bawat embassy merong hotline number kung ano man ang issue, ano man problem. Alam ng mga Filipino community sa ibang bansa to dahil pinapaikot-ikot to. Ngayon pala, kung meron naman alam kamag-anak sa Pilipinas, kunyari, alam nila na malungkot ang kanilang kapatid o tatay o misis, kasi hindi dumidiretso sa amin. Kung nasa Pilipinas, tawag lang kayo ng 1348. Yan ang OWA. May OWA number yan, ang hotline number nila. 1348 para umabot. Ngayon, kami naman sa DFA, meron kaming Facebook page. Facebook. Ang pangalan, Overseas Filipino Help. Tatlong salita, no? Tatlong words. Overseas Filipino Help. Para pwede sila magpadala ng messenger. Apo. Eto po ba, Yusek, na teleponong nababanggit nyo ay... Apo, Yusek, ito po bang hotline na 1348 ay 24/7 po din itong meron pong nakaantabay para po ay magbigay na pansin, magbigay po ng kasagutan sa ating mga kababayan? Yes, ang pwede mangyari, kakontakin agad yung tanggapan sa abroad para kontakin yung kababayan. Kunyari, may problem para masiko, kamusta ka na gano'n. Tapos, ewan ko yung nangyari dito, no? Kasi, basta yan sa aming informasyon, baka may ibang informasyon yung pamilya, nung nag-suicide siya, wala naman siyang depression eh. Ano ito eh, nag-away kasi sa kasama ng dayuhan na girlfriend, no? So, hindi natin masasabi na depressed siya. Pero may nabalitaan ba yung pamilya? Gusto niya magpakamatay? Ayun. So, andito po, kasi binabanggit po nitong kapatid na meron pong pinagdadaan ng depresyon. Pero ang binabanggit, ano po ba yan, Undersecretary? Nagkaroon din po ba kayo ng, nagkaroon din po ba ng other investigation? Well, nasa local government yan, no? Kasi hindi naman kami pwede mag-investigate sa ito, sa authorities ng Thailand yan. Ang conclusion na walang foul play eh. So, ganun po yun. No? Pero ito kung sa kanyang kalagayan, yung depression niya, kung nalaman lang namin sana, no, pwede siyang makontak. Baka nangyari din, kulang siya ng pera siguro. Maraming dahilan kung bakit Opo. So, gagawa ng ganito, no? Malungkot, kaya diyaramdam namin. Pero para sa kinabukasan na hindi mangyari, yung tawag kayo agad sa amin, sa OWA, ibang opisina yun, 1348, or sa amin, Overseas Filipino Help. At saka, basta may Filipinos naman sa ibang bansa, pwede tutulog naman sila kasi magagaling ang mga Pilipino yung support group. May 10,000 tayo, nagpas na Filipino sa Thailand. Opo. Marami sila. Opo, maraming salamat. Sa Yusek, maraming salamat po sa inyo pong panahon at oras. Ang importante po nito, Yusek. Inform namin kayo pag-uwi na. Opo, nabigyan niyo po kami ng eksaktong schedule ng pag-uwi. Okay. Salamat. Maraming salamat po, Yusek De Vega. So, ayun, napakinggan mo, Ruel, na meron ng scheduled date ng pag-uwi nitong kapatid mo, which is sa Martes. Oo. Maraming salamat po, ma'am. Ayun. So, ano yung pakiramdam mo ngayon, Ruel? Ngayon po, tila po nabunutan po ng tinik ang aking puso na makikita ko na pong muli yung kapatid ko at makakasama na po namin. Opo. So, eto, Ruel, pakinggan din natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operations Center ng OWA. Nasa kabilang linya rin ng telepono. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po. Apo, eto naman, Attorney, iba naman po itong sitwasyon ng ating kababayang OFW dahil ito po ay nag-commit po ng suicide doon po sa bansang Thailand at ang kanya pong kapatid ay humingi po ng tulong sa ating para naman po ay agarang makauwi. Pero nabanggit po kanina ng Yusek na within next week ay makakauwi po itong ating kababayan. So ano po yung maaring mensahe nyo na lang po para sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa din at maaari pong nakaka-experience din po ng ganitong sitwasyon na tinatawag pong depresyon? Okay, ang OWA po ay may tinatawag na mental health care program for overseas Filipino workers and their families. So ito po ay, ang layunin po nito, actually meron po itong dalawang component. Una po may advocacy, education and training kami. So ito po ay sa pamamagitan ng mga hybrid or webinars, no? And also yung mga
Meron tayong kumusta ka-uwi niyan, sinasama rin namin yan sa pre-departure orientation seminar and comprehensive pre-departure education program. Ang purpose po nito is para po maging aware po, ma-promote po natin yung mental health awareness, lalo na sa ating mga overseas Filipino workers. Because alam naman po natin na ang mga migrant Filipino workers po are facing po different problems abroad. Like halimbawa, sa pre-deployment pa lang, may mga stressor na yan. Application process itself, yung fear ng new environment, na dadatan mo abroad. Sa deployment naman, mga stressors, homesickness, yung work and culture adjustment. At pag-retire naman po sa Pilipinas, may mga stressor pa rin po yan. Yung mga unpleasant state of mental health, lalo na kung nakaranas po ng trauma o hindi magandang experience sa kanilang mga employers. Financial anxiety, dahil pagdating dito, kung wala naman kagad pong trabaho o na-redeploy agad-agad. So, syempre, isa yan sa mga iniisip po ng ating mga OFWs, household finances, and work availability. So, that's why po OWA came up with a mental health program po. And then we also have the Kamusta Kabayan Helpline. This is handled by my office po. So, ang ginagawa po ng Kamusta Kabayan Helpline, so, of course, yung nabanggit po ni Yusek Dudaga kanina ng DFA, thank you for promoting po hotline 1348 ng OWA. And of course, meron din po tayo mga Viber numbers. So, if you could flash it po on screen para po maka-reach out to ating mga kababayan o ang kanilang pamilya po, na para ma-report sa akin kung nakakaranas po ng anxiety po. Opo. And then, ang ginagawa po namin, ma'am, sa Kamusta Kabayan, of course, we have, ito po yung operation center, the one handling it. They are trained po, our personnel are trained before the National Center for Mental Health. Para alam namin na pagkausap namin, so parang minsan po kasi, di ba, may temporary loss of decision-making capacity na. So may mga checklist yan pagkausap, parang iba-iba na po yung sinasabi or malalaman mo na sobrang lungkot po. Or kung nalulungkot lang po yung ating mga kababayan, pwede po silang tumawag po sa aming mga hotlines po. And then we refer them, meron po tayo mga accredited care providers or professionals for cases po, We have different providers, medical providers, psychiatrists po, mga psychologists po. So, ayan po yung aming Kamusta Kabayan helpline po, na programa. Opo. Naka-flash po, attorney, sa aming screen. Ito pong mga hotline. Kumusta Kabayan 24/7 hotline. Nandito po, tatlo pong telepono po ito, 2 globe at 1 smart. So, ito po ay via Viber din po, So, attorney, ito po bang 24/7 hotline na ito? Ano po ba ito? Konting konting katanungan lang po patungkol dito. Ito po ba yung usually or ano po yung mas natatanggap na tawag? Ito po ba ay external or mas marami po yung incoming call mula sa ating mga kababayan? Ito po, kami po ang recipient po ng lahat ng mga request for assistance. So, we just have a separate unit na handled din po ng operation center under my office po. So, they can also call 1348. Pwede din po sa mga distress OFWs. Not necessarily naman experiencing mental distress. Pero pag may problema ka po sa employer mo, automatic po yun, di ba? Kaya lang, declassify po. Dahil train naman po ng National Center for Mental Health ang mga personnel po ng OWA Operation Center Kamusta Kabayan Helpline. So ito po, pag na-assess po nila yan, di sa kanilang training sa National Center for Mental Health, saka po ito nare-report po sa ating mga accredited service providers and medical practitioners. Opo. And then of course, may counseling po yan with psychiatrists at kung kailangan po na ituhumpay, and then pati po yung kanilang mga medication, psychiatric or psychological services po. Apo, May attorney. mga ganyan po siya. Apo, last na lang po, attorney, kasi may mga classification po itong mga idinudulog po dito sa mga hotline. Mostly, ano po yung mga Opo. tulong or hinaing po ng ating mga kababayan? Okay, karamihan po is sexual abuse, contract violations, o kaya merong iba na homesick lang talaga, physical and verbal abuse, unpaid salaries and benefits,
immigration problems. Like for example, na-expire na yung kanilang working visa o kaya kailangan nila ng medical repatriation dahil unfortunately, bago matapos ang kanilang kontrata or kung even if natapos ang initial 2 years and balik manggagawa sila, nakaranas po sila ng illness na hindi na po sila makapagpatuloy na pagtatrabaho, accidents, among others. So mga nire-refer niyo po sa amin dito rin sa hotline na ito. Kaya lang, the Kumusta Kabayan Helpline is focused naman po, no? But ito po nasa Viber na to, iba't iba po. Pwede po tayong, yung mga nabanggit po kanina, o kung mentally distressed po sila. So, hotline 1348 and the Viber numbers po, flash on your screen, no? Merong Globe, merong Smart, no? Na numbers po, ito po yung mga pwede po nilang matawagan. Opo. So, With that po, meron pong documentation as OFW. Kasi also yan, may MWO po kami dun sa bansa kung saan nandun po yung ating OFWs. Otherwise po, it will fall under the jurisdiction of the Department of Foreign Affairs and the corresponding Philippine consulate. Like for example, in certain areas like in Thailand, wala po kaming MWO doon. Then Saipan, wala rin po. So in those cases po, DFA na po yun. Yun po yung distinction po. opo. With that po, Attorney Shi Malonzo, maraming salamat po. Isa po kayo sa mga lagi naming natatawagan at mabilis po magbigay po ng aksyon dito po sa mga problema na idinudulog po namin sa inyo. Mabuhay po kayo. Salamat po. So ayun, Ruel, napakinggan mo si Attorney Shi, nagbigay din siya ng mga mensahe para naman dito sa idinudulog mong tulong. At syempre si Yusek ay binigyan agarang solusyon dahil binigyan tayo ng eksaktong araw kung kailan ay makakauwi itong iyong kapatid. Maraming salamat po, Yusek. Maraming salamat po sa OWA at maraming salamat po sa Tabang Ora mismo. Maraming salamat. Okay, so sabi mo kanina, nabunutan ng tinik yung problema ninyong pamilya. Okay. So maraming salamat din, Ruel, sa pagbibigay mo ng oras para itong problema ninyo ay makarating din sa amin at makatulong kami sa inyo. Sa muli kami ay nakikiramay. Maraming salamat po, ma'am. Mga kaaksyon, isang nakakalungkot na kwento ang ating nasaksihan ngayong hapon. Hindi biro ang tamaan ng depresyon, ngunit hindi rin makakailang ito ang madalas nakaharapin ng isang kababayang nangingibang bansa. Dulot na rin ng pagkakalayo sa pamilya at mag-isang hinaharap ang buhay abroad. Napakahirap, especially kung wala kang makausap. At eto nga yung depresyon, napakahirap na suliranin at bigyan or labanan ang depresyon. Kaya mga kaaksyon sa mga overseas Filipino workers na nanunood ngayon at nakikinig sa aming programa, nais ko lang pong ipaabot ang pagsaludo namin sa inyong mga katatagan. Bilib po kami sa inyong pagtitiis dahil sa pagmamahal na meron kayo para sa inyong mga pamilya. Ngunit kung kayo ay nakakaranas ng kalungkutan or depresyon at nagtatangkang gumawa ng isang hindi tamang aksyon, maaari po kayong magpaabot ng mensahe sa aming official Facebook page. Handa po kaming sumagot at tumulong sa inyong pangangailangan o alalahanin. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula naman sa Caloocan City. Mula sa Caloocan City, mga kaaksyon, bibigyan natin ng aksyon, tulong ang isa naman nating kababayan na humingi ng tulong dyan sa ating satellite office. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, kasindaing undok na kariribukan sa bilog na kinaaman, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halig kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Aksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo mula sa Caloocan City. Makakapanayam muli natin or makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya or si Sir Rex. Si Sir Rex ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rex. Ay, maulang hapon po, Ma'am Remy. Oo, pagpasensyahan mo, Sir Rex, natawag ko si Ka Rudy. Ay, okay lang po. Pero wag kang mag-alala, Sir Rex, mas gwapo ka kay Sir Rudy. Yun ang hinihintay ko, Yan! Ma'am Remy. Kasama ni Sir Rex ngayon, dyan si Mrs. Ireneo Etok, 64 na taong gulang na hirap kong umihi dahil sa sakit na prostate. Magandang hapon po sa inyo, Nanay. Magandang hapon po. Opo, Nanay Maria, kumusta po si Mister? Andun po nakahiga po kasi hindi niya po niya kayang tumayo, ma'am. Opo, so hindi niya na kayang tumayo kaya nakahiga ngayon si Mister. Opo. Opo, sa tingin niyo po, bakit po nagkaroon ng sakit na ganito si Mister? Sabi po doon sa doktor po, karaniwan na daw po yun sa pag tumatanda. Opo, pero kumusta naman, Nay, ang love life niyo ni Mister? Po? Kumusta naman po yung love life niyo? Wala na po kasi hindi matanda na. Ay, wala na. Ibang iniisip mo na ya. Pero yung pagmamahal niyo po sa isa't isa, okay? Live yung sabi ni Sir Alvin. Pero yung pagmamahal niyo po, Nanay, sa isa't isa ay naandun pa rin po. Opo, alam ko po yun, Nanay, kasi patunay po yun dahil kayo po yung gumawa ng paraan para po ay makaabot itong hinaing nyo po sa Ako Bicol Party List. Isa po yan na patunay ng tunay na pagmamahal nyo po kay Mister. Opo, talaga pong mahal na mahal po para po mabuhay pa po siya. Kaya lumapit po ako dito sa Ako Bicol Party List po para madugtungan po ang buhay niya po. Opo. Ano po yung tawagan nyo ni Mister, Nay? Ano po, basta pangalan lang po. Pangalan lang. Wala po kayong endearment.
Bali po kasi siya, Eremio po, pero Romy po yung kanyang nickname, kaya Romy lang po. Opo. Pero nung kayo po ay nililigawan pa lang, tapos naging kayo na, ano po yung tawag nyo sa isa't isa? Ayun po, medyo sweet pa noon. Sweet? Mga bata pa. Oo, nung mga bata pa, Noon, sweet. Paano pa po yung tawagan nyo? Noon po, minsan love, minsan, babe. Minsan love, minsan babe. Kailan po kayo last na nag-I love you kay mister? Madalas naman po, kahit ngayon, lalo na ngayong may sakit niya kasi kailangan niya po yan pampalakas ng loob. Yun, very good po yun, Nay. Ano? Yun po yung pinagsumpaan nyo na till death do us part, or for better or for worse, for in health or in sickness and in health. Di ba, Nay? Opo. Opo. So matanong ko lang po, Nanay, dahil may prostate po itong si mister, meron na po bang mga naisagawang test? Meron po yung pinakuha na po yung PSA niya. Medyo mataas po kasi talaga kaya kailangan po ang biopsy po. Opo. Opo. Na-CT-scan na rin po siya. Tapos na X-ray po. Opo. So, Nay, eto po, kasi kaya lumapit po kayo dahil nangangailangan po kayo ng tulong medikal para po kay mister. Opo. Ayan, katabi mo po ngayon si Sir Rex. Matanong po natin kung ano yung nakahandang tulong para naman po sa inyo mula sa Ako Bicol Party List. Sir Rex, magandang hapon. Ay, magandang hapon at maulang hapon. Ma'am Remy today, talagang pinilit natin na magkaroon ng People's Day dahil yan ang utos ni Kong Saldi kahit na maulan. Huwag natin paghintayin yung mga pasyente natin na nangangailangan ng tulong. So, ngayong araw na i-release natin yung mga GLs natin ng mga pending nung mga nakaraang linggo, no? So, ngayon po, tuloy-tuloy tayo ng People's Day. Mabalik po tayo kay Nanay Belia, saka sa pasyente niya, kanyang asawa na si Tatay Romy. Yung kanya pong GL, nagpunta po si Nanay Belia nung mga nakaraan dito sa Caloocan at nalaman nga po niya na merong AKB, Ako Bicol Party List medical assistance dito every Wednesday, People's Day natin. Nagpunta po siya ng mga nakaraang araw at nagsumiti na siya ng mga dokumento. In-assess na po natin yan last week at ito na po. Kaya po siya napunta rito, natawagan po si Nanay at ibibigay na natin dahil nga nangangailangan si Tatay Romy ng biopsy, medyo malaki rin po yun. Pati ang PET scan niya, kailangan yun dahil naghihinala yata yung doktor niya na kailangan ma-screen siya. Baka mamaya kasi may cancer, wag naman sana. So, para maisakutuparan ang hiling ng doktor at ni Nanay para sa kanyang biopsy at PET scan, ibibigay na po natin, inaprubahan na po ni Kong Saldi at Ako Bicol Party List ang hinihingi niyang guarantee letter or medical assistance. Based sa quotation na isinabmit po ni Nanay Belia ay 58,000 ang kanyang kailangan. Di ang ginawa po natin, alam naman natin na may mga kasunod pang mga laboratorio ito at ano-ano pang examination, ibibigay natin sila sa si Nanay Belia at saka si Tatay Romy. Sarado 100,000. Uy! Maraming salamat po. Nanay, 58,000 po yung inyong kailangan pero ginawa na po ng Ako Bicol ng 100,000 pesos na worth ng guarantee letter. Ano po yung masasabi niyo po, Nay? Ako po ilubos na nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List po, kay Kong Saldi ko, kay Kong Jill Bungalon po, kay Sir Alvin Martinez po, at sa Ako Bicol Tabang Oranismo at lahat po staff. Maraming po salamat. Opo. Naiiyak sa tuwa si Nanay kasi hindi niya inaasahan na 100,000 ang matatanggap ni Nanay. Bukod sa 58. Dinadagdagan na natin yan para hindi na siya papalik-palik dito sa People's Day. Opo. Nanay, sobra po ba yung kasiyahan nyo dahil naiyak po kayo, Nay? Opo. Kasi po, hindi po talaga namin kakayanin po kasi wala po kami ganun talagang pera kaya hindi po natutuloy yung bayos niya po. Opo. So naniniwala na po kayo, Nanay, ng Ako Bicol ay katulong na, kakampi pa? Opo.
Nagpasalamat din po ako sa Panginoon. Una po sa Panginoong Diyos. Pangalawa po sa inyo po, sa Ako Bicol Party List po. Maraming po salamat. Opo. Yun po, Nanay, yung objective ng Ako Bicol Party List, makatulong po sa ating mga kababayang nangangailangan. Opo, maraming po salamat gawin. Ma'am Remy, bibigay ko to ha. Bibigay ko na sa kanya to. Papakita ko na. Ayun. So, sige, Oo, Sir Rex. 100,000. Pwede mo lang ano yan ha, Nanay ha. Thank you ha. Opo, maraming salamat po. Ayan, ora mismo na ibinigay ni Sir Rex ang guarantee letter kay Nanay para naman ay makatulong sa medical na pangangailangan ng kanyang asawa. Sa muli, Sir Rex Martinez, maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay po kayo at manatiling ligtas para naman makatulong pa sa ating mga kababayan. Salamat po, Ma'am Remy. At mabuhay po ako Bicol Party List. Mga kaaksyon, samantala kung inyo pong maaalala, mga kaaksyon, dumulog sa ating tanggapan si Rain Pamorada, isang transgender na nabiktima ng pangaharas ng mga basketballista sa isang barangay isang bar, mga kaaksyon. Matapos niyang idulog ang reklamong ito, ay humarap din ang mga nasabing mga basketball players. Ang kanilang depensa at kung ano ang mga sumunod na pangyayari, panoorin po natin ito sa ating Tabang Ora Mismo update. Ito ang masaklap na sinapit ng isang miyembro ng LGBTQIA+ community at isang transgender na si Rain Pamorada. Kwento niya sa ating programa. Nangyari ang insidente ng pananakit ng 6 na basketballista sa Dose Bar noong madaling araw ng ika-4 ng Agosto. Dagdag pa niya, nag-ugat ang pananakit sa kanya nang halikan umano siya ng coach ng mga basketball player. Yung isang coach po, bigla na lang po sa akin lumapit at hinalikan po ako. Then after po noon, pumunta po ako sa cashier po ng bar and chinik ko po yung CCTV para po sure na at least bago po ako mag-confront sa kanila, may pruweba po ako na hinalikan po ako ng coach po ng taga-Pigkale. Then after po noon, nilapitan ko na po sila and kinonfront ko na. Tapos po yung player po ng taga-Pigkale is kinuha niya po yung kamay ko at parang pinusasan po baga. Hindi siya pinusasan pero yung dalawang kamay ko hinawakan niya po. Hindi pa ako noon makagalaw hanggang dinala niya po ako sa dance floor. Matapos daw nito, ay dito na siya umano pinagtulungang saktan. Gumagawa pa ako ng paraan po para makatakas po dun sa maigpit na pong hawak sa akin. So ang ginawa ko po nun is kinurot ko po siya. Tapos sinampal ko po yung basketball player. So dun na po. So hinawakan yung kamay mo, kinurot mo siya. Saan parte mo siya kinurot? Diyan po, part dito po. Okay, dyan sa Yan may po. singit na Opo. parte. Tapos nagalit siya. Opo. Pagkatapos nun, ano na nangyari? So bumalik na po ako sa table namin. Tapos po, doon na po nila ako pinagsusuntok po. Pinagtutulungan po ako dito. 5-player po yun. 5 players from ang- Pigkale, Legazpi. Opo, yun Okay. Noong araw din na yun, ay tinawagan na rin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, si Kapitan Fernando Mendoza ng Barangay Pigkale, Legazpi City. At ayon sa kanya, In-advise ko sila na magpa-blotter sa barangay itong complainant para madigit ko sila anong nangyari sa kanila. Kung sakali man, kung natatakot man yan si Rain na pumunta ng barangay, pero sa tingin ko ma'am, hindi man mga tarantado yung yung mga na-involved dyan sa problema. Siguro lasing lang kaya, siguro. Mga mabait naman yan. Nasuntok na nga po ako eh. oh, nasuntok na nga daw po siya, Kap. Bakit daw po parang sinasabi nyo na hindi ito tarantado? Ay hindi ma'am, ang ibig kong sabihin ma'am, yung pupunta na sa barangay, baka natatakot siya, huwag siya mag-alala kasi para sa akin naman ma'am, siyempre, taga dyan tayo sa barangay, hindi naman sila yung mga basagulo baga, yung mga problema sa barangay, hindi naman. Kinausap na rin namin ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5 na si Police Brigadier General Andre P. Dizon.
Sa mga ganitong sitwasyon po ba, RD, kailangan pa ba itong idaan ng proseso sa barangay? Opo, ma'am. Pwede na po silang dumiretso sa korte. Physical injury po yan, ma'am. Tapos may discrimination po tayo dyan, ma'am. Halimbawa, humingi ng dispensa, mag-public apology itong mga players, itong si coach. Yung kahihiyan ko po sa bar, hindi na po nila yun ibabalik. At saka yung mga natamo ko po na suntok sa kanila, hindi na po nila yun ibabalik. Sa datos ng Transgender Europe, sa buong Southeast Asia, Pilipinas ang may pinakamaraming naiulat na karahasan laban sa komunidad ng trans. At pumapangalawa naman sa buong Asia mula 2008 hanggang September 2023 ay 88 trans people na ang naitalang pinatay sa ating bansa. Kinabukasan ay nagtungo rin sa aming tanggapan sa Embarcadero de Legazpi ang 6 na basketball player na inirereklamo ni Rain para ibigay ang kanilang panig. At ayon sa kanila, base po sa pangyayari and kitang-kita naman po sa CCTV na wala naman po akong intensyon na masama na gagawin kay Ray. So doon ako nagalit na sinampal niya ako. Hindi ko naman napigilan yung emosyon ko, kaya doon na nangyari yung lahat. Parang nahilo pa nga po ako, kitang-kita sa CCTV na sinampal niya talaga ang lakas. Yung pang-ispa ko lang po sa kanya is, ano lang po yun, is paghanga. Dahil nakita ko naman sa kanya na appreciate ko yung kagandaan niya sa transgender. At the same time, kilala naman siya ng player ko, nakajam niya. Humingi rin sila ng tawad kay Rain sa kanilang nagawang pananakit. Humingi po kami ng tawad, lalong-lalo na kay Rain. Sa di namin inaasahan na pangyayari, hindi namin intensyon na saktan si Rain. Humingi po kami ng tawad, lahat po kami. Huwag niyo po sana kaming husgahan, di naman po kami masasamang tao. Lahat naman po kami may pangarap sa buhay at nag-aaral. Kasi ito po ay nagsilbi ng aral sa amin. Pasensya po sa lahat. Hili ko mama sana kung pwedeng papatawad kami ni Ray sa mga nagawa namin. Salamat. Kung hindi man po, aarapin lang na namin kung anong magiging resulta nitong... So handa kayo? Handa naman po kayo. Kasi nangyari na po mami, inamin naman namin na may mali kami. Pero si Rain, hindi pa bukas ang puso para magpatawad. Kasi po kung hindi ko po sila bibigyan ng leksyon is patuloy pa rin po. Hindi lang po ako ang pwede nilang ganunin ng part of LGBT po. Desidido rin siyang ipagpatuloy ang kanyang laban. May tamang paglaban po kasi. Siguro po, yun na po. Ito na po yung laban na dapat ko talagang harapin po. Na ipakulong sila, na pagdusahan nila yung mga ginawa nila sa akin. Kasi deserve po nila na makulong. Pinuntahan din ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ang lugar kung saan nangyari ang pananakit kay Rain. Ito yung bar, no? Hi po, good afternoon. Sino po? Saan po? Si Sir, yung may-ari? Dito ay nakausap namin ang may-ari ng Dose Bar na si Ivan Pareha at Wordjit de Guzman. As a business owner po, negative advertisement ang nangyari. Sobrang bad impact ang nangyari sa amin. Like yung customer na nagsalita dito na, Kuya, pa-take out na lang po ako nito. Ganito pala yung mga customer namin dito, squatter. Sa owner of this bar, masama sa loob na makakarinig ka ng gano'n. Coming from another customer na mga new customer pa. Paano sila babalik? Ganun yung pinakita nila. Yung bill na ininom po nila, ayaw pa nila bayaran. Kitang-kita na may pulis na, grabe pa ang ginagawa nila, wala kang respeto. Nung nalungkot sa kanya, nag-ialak digdi sa counter. Di lulog niya sa bag. Kahit sorry, kahit pasensya, wala. Sorry, wala silang sorry. Kahit sila ay desidido na magsampa ng reklamo laban sa 6 na basketball player. Ban na sila dito sa 12, hindi na sila pwedeng pumasok. Tapos bayaran nila yung mga damages. Kasi kung hindi nila babayaran yun, mag-file talaga kami ng case. Sa mga customers po ni Dose, so ang masasabi ko lang po, this time po, we will double the security. Maglalagay po kami ng bouncer. Sa mga customers, huwag silang matatakot pumunta dito and we're here to entertain them always. Matapos lang ang ilang araw, ay sinamahan na ng team tabang ora mismo si Rain para siya ay formal na makapaghain ng reklamo.
Matapos makumpleto ang kanyang mga dokumento, ay dumiretso na rin kami sa Legazpi Police Station upang siya ay makuna ng salaysay. Matapos makuna ng salaysay si Ray ng PNP, ay muli namin siyang sinamahan sa City Prosecutor's Office para ihain ang reklamo sa 6 na basketballista. Sa ngayon ay nahaharap na sa kasong slight physical injury, alarms and scandals, unjust vexation at malicious mischief ang 6 na basketballista. Know your right kasi you are human. Human have a right kahit ano man ang gender mo. Lumaban po kayo kasi po lahat po ng tao po is deserve po irespeto. At saka wag po kayong matakot. Forget po, you are part of LGBT po is may karapatan na sila na bastusin kayo. Hindi ko naman po sila masisisi kung homophobic sila. Pero sana po dumating din po yung time na at least ma-realize nyo din po sa sarili nyo na we are human, na nasasaktan din po kami, na may feelings din po kami. And sana po ma-realize din po nila na tao din kami. Thank you so much. Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kung hindi po dahil sa inyo, siguro po hanggang ngayon, hindi ko po alam kung ano na po yung process ng kaso na to. To the staff of Ako Bicol, Tabang Ora mismo by Zaldico, napaka-thankful po ako sa inyo, sa team po nila. Kasi po, nakita ko po yung pagpupursige po talaga ng team eh. Hindi lang po ako ang tinutulungan nila. Kahit po marami po silang tinutulungan, is nagiging balance pa rin po yung pagtulong ninyo sa amin na naaapi po. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa, puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Hustisya ang sigaw ni Rain sa mga kabataan na na-involve sa kaguluhang ito, naway magsilbi ito sa inyong leksyon, at sa mga LGBTQIA na nanunood ngayon at merong karanasan na katulad ninyo, ganito, katulad dito, huwag po kayong matakot at magdalawang isip na lumapit sa aming tanggapan. Mga ka-aksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin po ang aming Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube, TikTok at Instagram, Ako Bicol, Tabang Ora mismo.
Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.